Naiiba ang kasaysayan ng ating mga bayan sa Cagayan Province na ngayon ay binubuo na ng 28 towns at nag-iisang lungsod. Marami sa ating mga taga-subaybay ay alam na ang mga kwento sa likod ng Isabela at Nueva Vizcaya provinces na makikita sa mga videos nating ito. Kung hindi mo pa napapanood ay highly recommended na pagkatapos ng video na ito ay panoorin mo na agad. Iiwan ko po ang link sa comment section. Bago natin talakayin ang lahat ng kasalukuyang bayan na naririto, ay magbalik tanaw po muna tayo sa pagsisimula ng kanyang mother province. Ito nga po pala ang mga kasaysayan sa likod ng pagsisimula ng mga lugar sa Pilipinas. Welcome po sa Nung Araw Channel! Ang Nung Araw Channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Ang Cagayan ay isa sa pinakamatandang lalawigan sa bansa na itinatag ng mga Kastila. Ito ay sumasaklaw noon sa buong hilagang silangang bahagi ng Luzon na ikinukubli ng mga kabundukan ng Sierra Madre at Caraballo. Pero bago ito tuluyang masakop ng mga Espanyol noong mga late 1500s at early 1600s, ay naitala na nila ang 8 ethno-linguistic groups na nananahan dito. At ito ay ang mga Agta o Aita, Ibanag, Ivatan, Isnag, Itawit, Malaweg, Iraya, at Aripa. Ang dambuhalang teritoryo ng Cagayan noon ay nasasakupan ng mga kasalukuyang lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Batanes, gayon din ang ilang mga bahagi ng Kalinga at Apayao. Pati na rin ang ilang maliit na isla sa Balintang Channel. Ang lahat ng ito, nung araw, ay saklaw ng tinatawag na La Provincia de Cagayan. Katulad ng iba pang mga lugar sa bansa ay significant ang pinagmula ng pangalang Cagayan. Ito ay ang Carayan na nagmula naman sa salitang Kagay na ang ibig sabihin ay ilog. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Lawrence A. Reed, isang researcher emeritus ng University of Hawaii, nakakuha siya ng iba't ibang salitang ginagamit para sa ilog sa buong kapuluan, katulad na lang ng Karayan, Kahayan, Kayayan, Kalayan, at Kayan. Pinaniniwalaan na ang mga katutubong nagmula sa Taiwan ang nag-migrate sa Pilipinas 4,000 years ago ang siyang pinag-ugatan ng salitang ito. Habang sa ibang teorya, ang pangalan umano ng Cagayan ay nagmula sa isang uri ng halaman na marami dito noon. At ito ay ang tagay plant, Katagayan, o maraming halaman ng tagay. Pero kung prehistoric era naman ang pag-uusapan, maraming kwento ang Cagayan. Meron ng kabihasnan dito bago pa dumating ang mga Kastila, libo-libong taon na ang nakararaan. Sa katunayan ay dito nahukay ng mga archaeologist ang ayon sa kanila'y pinakaunang tao sa Pilipinas, ang Homo luzonensis, na natagpuan sa Calao Cave sa bayan ng Peña Blanca. Meron ding mga fossils ng giant tortoise, elepante at rhinoceros na minsan nang namuhay noon sa lupain nito. Ang lambak ng Cagayan ay tumutukoy sa mahaba at mababang lupain nito na napapaligiran ng mga bundok, burol, at mga ilog. Tamang-tama sa mga sinaunang sibilisasyon at mga prehistoric animals. Hence the name, ang lambak ng Cagayan o Cagayan Valley. At speaking of ilog, narito po ang makasaysayang Rio Grande de Cagayan o Cagayan River, ang pinakamahabang ilog sa buong Pilipinas. Taong 1581 nang pinasinayaan ni Gobernador Gonzalo Ronquillo de Peñalosa
ang unang batch para sa ekspedisyon sa pangunguna ni Juan Pablo Carion pagkatapos nilang maitaboy palayo ang mga Hapon mula sa Taifusa Command. Nasundan pa ito noong June 29, 1583 nang pangunahan ni Kapitan Juan de Salcedo ang pagpunta sa mga lugar ng Masi na ngayoy Pamplona, Tolar at Apari. Dahil dito, kinilala ang taong 1583 bilang pagkakatatag ng probinsyang ito. 1594 nang sumulat si Gobernador General Luis Perez Dasmariñas sa mga Dominikano upang makapagpadala ng mga misyonero. Nang dumating ang mga paring Dominikano ay itinayo nila ang mga himpilan sa Kamalanyugan, Lalo, Abulog at Pata na ngayoy parte ng Claveria at Sanchez Mira noong June 13 hanggang 14, 1595. Ang bayan ng Lalo ang naging kauna-unahang kabisera ng Cagayan at ito ay tinawag nilang syudad Nueva Segovia. Strategic ang location nito na may access sa mga ilog. Ito rin ay isa sa mga unang 4 na syudad na itinatag ng mga Kastila sa bansa. Bagamat nagtagal lamang ito hanggang 1839, ay nagsilbi naman itong sentro ng pananampalataya noon sa buong rehiyon mula sa diocese na itinatag ni Pope Clement VIII. Pero naging mabagal ang pag-usad para maisaayos ang Cagayan Valley dahil inabutan nila itong magulo at laganap pa ang tribal wars. Idagdag pa natin dyan ang mga pananambang sa mga paring misyonero at pagpatay sa mga ito. Sa bagay, sino nga ba naman ang gugustuhin na baguhin ang kanilang mga nakasanayan, sagradong kultura, tradisyon at magpasailalim sa mga taong ngayon mo palang nakita? Nagpakalayo-layo ang ibang mga tribo patungo sa mga liblib na kagubatan at itaas ng kabundukan. Ngunit hindi nito natinag ang mga porsigidong Kastila. Sukdulang ang banal na krus ay nagawa nilang maging espada. Maisaayos lamang ang mga komunidad at mapagkaisa ang lahat ng mga nakatira dito. Ang pagpapalaganap ng Katolisismo sa Cagayan Valley ay nagsimula lamang noong 1595 o 1596. Bagamat maraming tutol na residente, hindi naman nagtagal ay unti-unti nilang nakuha ang tiwala at mga relihiyosong kalooban ng mga Cagayanos. Subalit, noong 18th century ay pumutok ang monopolyo sa tabako. Sumiklab ang mga pag-aaklas simula 1787 at maraming lupain ang iniwang nakatiwangwang na lamang. 10 taon ang lumipas ay namayagpag na muli ang tobacco industry sa Cagayan Valley. Naging malaking tulong ang migration ng mga Ilocano para sa pagpapayabong pa ng agrikultura sa buong lambak. Ngunit, ang kanilang pananatili dito ay ang siyang nagbigay ng daan para mapalitan ang pangunahing lengguwahe ng mga Cagayanos noon, ang Ibanag, patungo sa salitang Ilocano ngayon. 1839 nang mapagpasyahang hatiin ang Cagayan at buuin ang politiko-militar district ng Nueva Vizcaya. 1856, ang bahagi ng Cagayan at Nueva Vizcaya ay binuo naman ang lalawigan ng Isabela. Isinilang din ang partido ng mga Itawes taong 1889 at Komandansya Apayao noong 1890. Panahon ng Amerikano taong 1901, ipinasa ng Philippine Commission ang Batas Bilang 209 para ideklara ang Cagayan bilang isang probinsya at kilalanin ang hangganan para sa teritoryo nito noong 1908. Ang lalawigan ay meron pa lamang 24 towns noon. Tuguegarao ang naging kabisera nito hanggang sa maging bayan ng Tuaw sa panahon ng mga Hapon at muli ay nagbalik sa Tuguegarao. Naipasa ang Batas Bilang 2711. Kinilala ang Cagayan bilang ang pinakamalaking dibisyon ng mga isla sa bansa, hence the name Cagayan Valley Region o Region 2. Abulug. Matatagpuan sa pagitan ng Ballesteros at Pamplona sa hilagang kanlurang bahagi ng Cagayan, ang bayan ng Abulug. Dati itong tinawag na Bayan ng Tulug, isang maunlad na fishing village bago pa dumating ang mga Kastila. Binago ang pangalan nito mula sa Tulug papuntang Abulug na maaaring ipinangalan sa ilog nito. Malaki ang naitulong ng mga Ilocano sa pag-unlad ng bayang ito. Umunlad ang industriya ng seda o silk weaving dito noon.
Ngunit unti-unti itong nawala sa paglisan ng mga Espanyol. Napalitan naman ito ng pagpapalakas pa ng agrikultura, kahoy at isda. Gayon din ang paggawa ng banig, pottery at paggawa ng lokal na alak. Anong masasabi mo about dito sa info ng Cagayan Tourism? I-comment mo na yan sa ilalim. Alcala. Ang dating pangalan ng bayan ng Alcala ay Fulay. Itinatag ito noong late 18th century. Ang Fulay ay pangalang tumutukoy sa kulay pulang lupain nito. Pinalitan ang pangalan nito mula sa Fulay at tinawag itong bayan ng Alcala mula noong January 25, 1845. Alay nila ito kay Gobernador General Francisco de Paula Alcala de la Torre. Narito ang lumang simbahan ng kanilang patron mula pa noon na si Saint Philomene na isang birhen at martir. Sikat na sikat ang bayang ito sa kanilang milk candies. Ito ay kaalamang nagmula sa Cagayan Heritage Conservation Society community. Gusto naming malaman ang opinion mo tungkol dito. Paki-comment down below. Alakapan. Nagsimula ito bilang komunidad sa gitna ng gubat. Ang mga unang nanirahan dito ay ang mga Aita na sinundan ng mga Ilocanos. Agrikultura, pangingisda at pangangahoy ang ikinabubuhay nila dito noon. Ang pangalan ng Alakapan ay nagmula sa salitang alaapan, salitang Ilocano na nangangahulugang patibong o trap sa Ingles. Noong 1926, itinatag ang Alakapan bilang bahagi ng Tawit, Mountain Province at naging isang independent municipality district sa bisa ng EO number 68 noong June 20, 1927. Nagsimulang magkaroon ng bisa noong July 1. Ang dating mayor ng Apari na si Don Francisco Umengan ay nagtayo din ng kanyang lumber business dito. Hanggang sa ito ay naging isang regular na munisipalidad sa lalawigan ng Cagayan noong 1945 sa bisa ng Commonwealth Act number 692. Ito'y kasaysayang hatid sa atin ng kanilang LGU. Taga rito ka ba? Paki-comment naman sa ilalim. Amulong. Bahagi ng bayan ng Amulong noon ang Bagaw at ang dating bayan ng Cordova. Karamihan sa mga naninirahan dito ay mga Ilocano at Itawes. Sinasabing nagmula ito sa salitang Itawes na mulong o teritoryo. December 15, 1734, umano, ito nagsimula. Noong April 30, 1735, nung opisyal na basbasan ng mga paring Dominikano sa Maynila ang kanyang simbahan sa patronato ni Nuestra Señora de las Victorias na ibinigay ng alkalde mayor ng Cagayan noon na si Don Manuel Romero. Inihandog ng gobernador ang puon noong ang Amulong ay baryo pa lamang ng Igig. Apari. Sa buong bansa, ang bayan lang ng Apari ang may engrandeng kapistahan na tumatagal ng 12 days. Alay ito sa kanilang patron na si St. Peter Telmo tuwing May 11th, nasusundan ng tradisyon para sa fluvial parade. Kinilala ang mga Ibanag bilang ang unang settlers dito. Noong una, naging trading post ito ng mga Japanese. Hanggang sa Acapulco Galleon Trade, nag-migrate dito ang mga Ilocano at mga Chinese settlers. Sinimulang itayo ang unang simbahan na yari sa mga light materials sa ilalim ng Nueva Segovia noong 1604. Naganap ang inaugurasyon nito noong May 11, 1680. Hanggang sa tawagin na ng mga Ibanag na Aparian, na ang ibig sabihin ay lugar ng mga misyonerong pari. Nahiwalay ang simbahan sa pangangalaga ng Kamalanyugan at Bugay na naging senyales sa pagiging ganap na bayan na din ito noong May 11, 1682. Proud ka bang taga-Apari? I-comment mo na yan. Bagaw.
Ang komunidad na ito ay minsan ang tinawag na Abagawan, na ang ibig sabihin ay lugar ng hugasan. Ito ang pinagmulan ng pangalan nito ngayon. Dahil noon, may balon daw dito kung saan hinuhugasan o nililinis ng mga katutubong ibanag ng unang settlers nito ang kanilang mga huli. Isang hunting ground kasi ang lugar na ito noon kung saan nagkalat ang mga maraming ligaw na hayop. Nanggaling ito sa kanyang mother town, ang bayan ng Amulong. Naging ganap itong munisipalidad noong 1896. At sa unang taon nito bilang bayan ay pinamunuan ito ng isang pari. At iyan ay si Reverend Father Pedro Vicandi. Ang barangay San Jose ang kinilalang pinaka-progresibong lugar nito. Kung kaya mula 1899 sa poblasyon ay nagkasundo silang ilipat ito sa San Jose noong 1985. Ballesteros. Walang simbahan noon sa bayan ng Ballesteros. Ang paraan ng pagsasagawa ng misa noon dito ay sa pamamagitan ng mga pribadong tahanan. Hanggang sa italaga ni Bishop Santiago Sancho si Don Francisco Boado sa kahilingan ng mga residente. Ipinatayo ng pari ang isang kapilyang gawa sa mga light materials hanggang sa maging simbahang bato na ito. Ang lumang pangalan ng Ballesteros ay Santa Cruz, na isa lamang noon sa mga baryo ng Abulog, hanggang sa ito ay magkaroon ng kalayaan bilang ganap na munisipalidad noong January 2, 1912. Sumunod ang simbahan nito noong 1926. Ipinangalan ang lugar na ito kay Don Gregorio Ballesteros, isang highly decorated Ilocano priest na isinilang sa bayan ng Abulog. Bugay. Ang bayan ng Bugay ay isa lamang maliit na fishing village noon. Nagsimula ang misyon para sa Bugay noong June 15, 1596 sa ilalim ng patronato ni San Vicente Ferrer. 1610 nang aprubahan ni Gobernador General Juan de Silva ang pagtatayo ng simbahan at kumbento. Napalitan ng patronato nila tungo kay Santa Ana noong 1623. Nasunog ang simbahan at kumbento na puno ng mahahalagang bagay taong 1732 at binagyo noong 1845. 1896 nang i-renovate ang simbahan. Ang pangalan ng Bugay ay pinaniniwalaang nanggaling sa salitang Ibanag na nabugay o tumaob sa Tagalog. Nagsimula ito ng makaraang manakawan ng mga sea pirates noong 1771 at tumaob ang bangka nila na lula ng malaking kampana. Isinama ito sa Kamalanyugan noong 1904 at nahiwalay din taong 1917. Kalayan. Matatagpuan sa pagitan ng Apari at Batanes. Ito ay isa sa mga bumubuo sa 4 na mga isla na matatagpuan sa Babuyan Channel, kasama ng Camiguin, Dalupiri at Babuyan Claro. Ang pangalang Kalayan ay nagmula sa salitang Laya. Salitang Ibanag ng ibig sabihin ay luya o ginger. Kalayan o maraming luya. Maaari din na ang ibig sabihin nito ay tubig. Mga paring Dominikano ang nagtaguyod sa lugar na ito. At isa na rito si Father Diego Pinero. Naging bahagi ng Batanes Group of Islands ang Kalayan hanggang 1902. At pagkatapos noon, napunta naman ito sa Cagayan. Naging pang 29th municipality niya ito. Bagamat kalbaryo ang dinanas ng mga residente para sa transportation papunta sa mainland. Noong 1954, bumisita ang unang grupo ng mga opisyal ng pamahalaan ng Cagayan. At taong 1981, nag-organisa si Gobernador Justiniano P. Cortez ng isang malaking mobile government in action o ilapit ang gobyerno sa mga residente at para maging accessible sa kanila para hindi na kailangan pang bumiyahe ng napakalayo. Tinawag nila itong The Mission of Love. Kamalanyugan. Isa ang bayang ito sa mga unang naitatag ng mga Kastila dito sa Cagayan. Pero bago pa sila dumating, ang mga Ibanag na ang unang settlers nito.
kung saan ang unang leader nila ay si Bukaranay at sumunod ay si Giyab. Kaaway nila noon ang mga Kalinga, kung kaya mula sa Babuyan Creek, lumipat sila dito kung saan marami ang mga puno ng Malanyug. Ayon sa Kamalanyugan LGU, ito ay ang puno ng palm tree at paborito ng mga residente ang bunga nito. Itinatag ang bayan na ito ng mga paring Dominikano kasabay ng kanilang simbahan noong June 15, 1596. Si San Jacinto de Polonia ang una nilang patron. Dati nitong baryo ang bayan ng Bugay, Santa Teresita, Gonzaga at Santa Ana. Claveria. Sinasabing nanggaling ang mga unang residente nito sa lugar ng Pasukuin at Bintar. Kapuhayan matatagpuan sa probinsya ng Ilocos Norte. Pero matitrace ang ugat nito noong magsimula ang misyon ng Kabikungan na itinatag ng mga Dominikano noong April 19, 1633. Ang Kabikungan ay nanggaling sa salitang Ibanag na bakung o spider lily. Isang tahimik na fishing village ang komunidad na ito na inaatake ng mga rebelde at mga piratang dagat. Dahilan kung bakit sila lumipat at nakapagpatayo ng military ports para pang depensa. 1755 nang ang Kabikungan, Pata at Bangan ay nagsama-sama para sa misyon ng Abukalan na ngayoy Barangay San Juan, Pamplona. Naging bayan ng Pamplona noong 1841. Humiwalay dito ang Kabikungan at naging bayan ng Claveria noong March 9, 1865. Inalay ang bagong bayan na ito kay Gobernador General Narciso Claveria y Saldua ang tumulong upang maprotektahan ang lugar na ito laban sa mga kaaway. Siya rin ang promotor sa paghiwalay nito sa bayan ng Pamplona dahil sa may kalayuan nito. Enrile. Ang bayan ng Enrile ay dati lamang baryo ng Tuguegarao at ito ay makapal na kagubatan pa lamang noon. Ang mga unang settlers nito ay ang mga Kalinga na lumipat sa kabundukan ng dumami at magumpisa ang Katolisismo sa lugar na ito. Ang luma nitong pangalan ay Kabugag na ang ibig sabihin ay Kuba. Pinaikli sa pangalang Kabug na opisyal namang lumabas sa mga dokumento taong 1849 hanggang 1863. Ang una nilang patron ay inialay ng mga paring Dominikano para kay Nuestra Señora de las Caldas. Ang kabuhayan dito ay pagsasaka at pagtatanim ng tabako noon. 1849 nang mahiwalay ito sa Tuguegarao sa kautusan ng Gobyerno Superior. Ipinangalan nito kay Gobernador General Pascual Enrile na tanyag sa paggawa ng mga unang kalsada sa norte. Kasabay nitong napalitan ang kanilang patron at ito ay naging si Nuestra Señora de las Nieves. Taga rito ka ba? I-comment mo na yan! Gonzaga. Dati pong teritoryo ng Bugay ang Gonzaga, Cagayan. Sa katunayan, bago pa po mahiwalay ang bayan ng Gonzaga sa Bugay noong 1918, ay settlement muna po ito ng mga Agtas na kung tawagin ang lugar na ito ay Gampaw o Mabundok sa Tagalog. Sa migration ng mga Ilocanos ay naitaboy nito ang mga Agta o Aita sa kabundukan at mula noon ang dating Gampaw ay tinawag ng Wangag na ang ibig sabihin po'y ilog. Kinilala ang settlement ng Wangag bilang isang baryo sa Bugay noong February 23, 1869 at taong 1917 nang palitan ang pangalang Wangag sa Rumangay o Papaunlad sa Tagalog. Isang taon lang po ang lumipas at matagumpay naman pong nahiwalay ang Rumangay sa Bugay at isinunod ang pangalan nito sa unang Pilipinong naging gobernador ng Cagayan, Gracio P. Gonzaga y de Leon noong January 1, 1918. Gataran. Nasa bayan ng Gataran ngayon ang mga dating bayan ng Dumun
na itinatag noong 1598 at nasiping noong 1596. Pinakabata ang Gataran sa tatlo dahil ganap lang itong naging bayan noong May 20, 1623. At katulad ng iba pang mga bayan sa Cagayan ay pinamahalaan din ito ng mga paring Dominikano noon. Nagmula ang pangalan ng Gataran sa gatang, isang uri ng halaman o puno na matatagpuan umano noon sa lugar na ito. Naging regular na parokya sa ilalim ng patronato ni Santa Catalina de Alejandria. Itinayo ang simbahang bato noong 1739, ngunit nasira noong World War II. Unang napunta ang Dumun sa Gataran noong 17th century hanggang sa nawala na ito sa mga lumang talaan. Sumunod ay ang bayan ng Nasiping dahil sa Becerra Law. Habang ang bayan ng Lasam ay dating baryo ng Gataran na may dating pangalang Baryo Makatabang. Igig. Tanyag bilang ang sentro ng pottery industry sa buong Cagayan Province. Ang kahusayang ito ng mga Itawes ay nananatili magpasa hanggang ngayon. Nagmula lamang sa isang maliit na komunidad ang Igig at may maliit na kapilya lamang noon na gawa sa mga light materials sa patronato ni Santiago Apostol. Naging bayan ito noong 1607 at idinareklara ang pagiging parokya ng Igig noong April 26, 1608. Ang una nilang pari ay si Father Ambrosio Martinez de Madre de Dios. Ngunit bumaba sila sa pagiging bisita at naging bahagi ng Tuguegarao makalipas ang 2 taon. Sinasabing ang pangalang Igig ay nagmula sa pangalan ng dati nilang leader na tinatawag nilang Ig o Ihig. Ang simbahang bato ni Santiago de Galicia ipinatayo noong 18th century. Ito ay may buttresses na ahead of its time. Kaya nitong pigilan ang pagguho ng simbahan tuwing may lindol. Lalo. Mga Ibanag ang unang settlers sa bayang ito na isang agricultural at fishing village. Isa sa makasaysayang lugar ang bayan na ito na ayon kay Father Julian Malumbres ay nagmula ang pangalan sa ilok o piraso ng sinulid at marahil ay may koneksyon sa kanilang pananamit. Habang sa ibang bersyon, ito ay nagmula sa Malalalo na tumutukoy sa malakas na daluyong ng ilog na humahampas sa batuhan. Ang bayang ito ay minsan ang naging puso ng pananampalataya at pamahalaan ng buong Cagayan. Si Juan Pablo Carrion ang nagpangalan nito na siyudad Nueva Segovia taong 1581. Isa ito sa mga kauna-unahang lungsod sa Pilipinas. Naging kapitolyo ito ng Cagayan hanggang 1839. Matatagpuan sa lumang Tabacalera compound ang iniwan nitong bakas, ang Katedral de San Pedro Apostol, ang Castillo de San Francisco, ang Casa Real mula 1583 hanggang 1839. Nailipat ang kasalukuyang simbahan ng Lalo sa Bagong Bayan na pinamunuan ng mga Dominikano hanggang 1898. Lasam. Ang nayon na ito ay inookupahan ng mga Malawig, Ibanag, Ilocano at mga Filipino-Chinese. Ang lumang pangalan ng bayan ng Lasam ay Baryo Makatabang na nagmula sa bayan ng Gataran. Ang dapat na pangalan nito ay Santo Tomas na sinubukang ipa-approve ni Congressman Paulino Alonso. Ngunit bumagsak ito sa first reading pa lamang hanggang sa napagkasunduan na ipangalan ito sa pang-anim na naging gobernador ng Cagayan na si Don Honorio Lasam. Pinirmahan ang pagiging bayan nito noong June 13, 1950 ni President Elpidio Quirino. January 1, 1951 nang maganap naman ang inaugurasyon para sa bagong bayan na ito. Ngunit nagkaroon ng pagtatalo kung saan itatayo ang town proper. Kaya't idinaan sa botohan na kung sino ang unang magiging mayor nito ay doon itatayo ang sentro ng pamahalaan.
Sa kanan, ang Baryo Makatabang, ang Jurado Faction, versus sa kaliwa, ang Baryo Nabannagan, ang Arce Faction. Pagkatapos ng eleksyon ay nanalo ang Baryo Makatabang na lumamang lamang ng 2 boto. Pamplona. Nakilala ang maliit at napakagandang komunidad na ito na hango sa pangalan ng kanilang ilog. Mga ibanag ang mga residente ng Masi noong nagsisimula pa lamang ito bilang misyon kasama ang Pata na itinaguyod ng founder nito na si Fray Miguel Martin de San Jacinto taong 1612. Muling itinayo ang simbahan taong 1721 ng gibain ng Lindol. May 2 patron saints ang bayan na ito. Ito ay si San Juan Nepomuceno at San Pedro de Martir. Sa kasalukuyang Pamplona ay narito ang dating bayan ng Abucalan na itinatag noong 1757. Pinagsama ang 2 ito noong 1842. Ang teritoryo noon ng Abucalan ay sumasaklaw mula sa Barangay San Juan hanggang sa baryo ng Pata. Nasakop ngayon ng bayan ng Claveria. Habang ang dating bayan ng Masi ay mula poblasyon hanggang Barangay Bagu. Alam mo ba na ang Claveria at Sanchez Mira ay mga baryo lamang noon ng Pamplona? At ang pangalang Pamplona ay alay para sa sinilangang bayan sa Espanya ni Vicar Pedro Montenegro. Naganap ang kauna-unahang civil government election sa simbahan nito taong 1901. Peña Blanca. Pinagpala ang lugar na ito sa luntiang kagubatan at natatanging likas na yaman. Isang malawak na hunting ground ang lugar na ito noon. Ito din ay dating naging bahagi ng lungsod ng Tuguegarao at ang luma nitong pangalan ay Baryo Bubug. Ang pangalan nito ay hango sa isang uri ng puno, ang dapdap, na tinatawag ng mga ibanag na bubug. Panahon ng mga Kastila, ibinigay nila ang pangalang Peña Blanca dahil sa malalaki at mapuputing batong dito lang matatagpuan. At ganap itong naging bayan noong November 21, 1896. Ito ang Land of 1,000 Caves at isa sa Protected National Park since 1935. Dito nakuha ng mga archaeologist ang sinaunang tao sa bansa, ang Calauman o Homo luzonensis at marami pang mga prehistoric discoveries. Nakapunta ka na ba dito? Gusto naming malaman sa comment section. Piat. Ang bayan na ito ay dating pag-aari ng mga enkomyenderong sina Don Pedro Barada, Don Juan de Aranda at Doña Isabel Cardona. Nag-alsa ang mga Itawes at Iraya noong 1603 dahil sa abusong sinapit ng mga katutubo sa kamay ng mga enkomyenderong ito. Dito na pumasok ang mga paring Dominikano upang ipagtanggol ang mga ito sa pangunguna nila Bishop Benavides at Bishop Diego de Soria. Pagkatapos ng misyon sa Lobo, na ngayon ay Tabang, ay isununod nila ang misyon ng Piat na nooy tinawag na Pias, na nakasulat sa mga luma nitong kampana. Dahil yan sa dami ng puno ng kambyas sa lugar na ito noong magsimula. Isa pa ay dahil sa salitang Itawes, ang Pias ay naging Piat. Ang Our Lady of Piat ay ang Black Virgin Mary. Naganap ang unang misa noong August 24, 1604 at naging Mission Pueblo noong May 1, 1610 sa patronato ni Santo Domingo de Guzman. Rizal. Kilala ang bayan ng Rizal noon sa kanyang lumang pangalan, ang Malaweg, na nagmula sa komunidad ng mga Itawes. Nanggaling umano ang Malaweg sa pangalan ng ilog o bukal ng Maloweg. Tinanggap ng mga Dominikano ang misyon para sa Malaweg
at nagsimula ito noong April 26, 1608. Bininyagan ang katutubong untal o leader nito na naging si Luis Pagulayan. Dumaan ng lindol sa Malaweg at pag-aalsa sa kabilang bayan na ikinatakot ng mga paring Dominikano, kung kaya iniwan nila ito at nagpunta sa sentro, ang Nueva Segovia. Sinuyo at pinakiusapan ng mga residente na bumalik na ang mga pari. Nagbukas ang pamahalaang sibil sa Malaweg sa pamumuno ni Don Martin Cawilan. Panahon ng Amerikano, pinaklian ang pangalan nito ng Rizal na alay sa bayani nating si Dr. Jose Rizal. Sanchez Mira. Bago pa ito makilala bilang ang bayan ng Sanchez Mira, ang lugar na ito ay isang kagubatan noon kung saan naging hunting ground pa nga ito ng mga Kalinga, at kung tawagin nila ito ay Malolokit, na ang ibig sabihin ay nagsisiraan. Ang kabuhayan dito noon ay agrikultura at pangingisda. Naging baryo ito ng Pamplona. 1883 nang ang mga Ilocano migrants mula sa Paway ay manirahan din dito. Ang pangalan ng bayang ito ay hango sa pangalan ni Don Manuel Sanchez Mira, isang Spanish Brigadier General ng Cagayan noon, sa rekomendasyon ni Don Hilario Pulido, ang unang gobernadorsilyo ng bayang ito, at ni Fray Santiago Hugla. Pagkalipas ng mahabang panahon, isa sa problemang kinaharap ng mga taga rito ay ang industriya ng black sand mining na labis nilang tinututulan. Solana. Mga katutubong Ibanag ang unang settlers nito, na sinundan ng mga Ilocano, Pangasinense at Tagalog migrants. Ang bayan na ito ay pinagyaman ng mga masisipag na mga residente at biniyayaan ng magandang lupain pang-agrikultura. Itinatag ito noong August 18, 1851. At ang pangalan nito ay hinango kay Gobernador General Antonio Urbistondo Marquez de la Solana. Bahagi ito noon ng bayan ng Tuguegarao. Sa lawak ng mga palayan dito ay maaari na siguro itong tanghalin bilang ang rice granary ng Cagayan Province. January 18, 1959 nang binuksan ni dating Pangulong Carlos P. Garcia ang bagong municipal hall nito. Santa Ana. Palawak na kagubatan ang lugar na ito noon at nagtatayugan ang mga puno dito. Ang luma nitong pangalan ay Palawig, na nagmula sa salitang katutubo na pasawig, na ang ibig sabihin ay bunganga ng ilog. Bahagi ito noon ng bayan ng Gonzaga at nauna na itong tinirahan ng mga katutubong Aita. Isa ang pangingisda sa ikinabubuhay nila dito. Dumami ang tao nang lumipat ang mga taga Ilocos. Dahil dito, taong 1919, gumawa ng samahan ang mga residente para sa homestead, ang Inanama at Dagupan. Itinaas sa pagiging bayan na pinirmahan ni President Carlos P. Garcia noong 1949, na naging epektibo noong January 1, 1950. Ngunit dahil sa conflicts ng Gonzaga at Santa Ana tungkol sa teritoryo, naganap lamang ang inaugurasyon nito noong March 6, 1950. Ayon sa Santa Ana LGU, hindi ito nagmula sa pangalan ng isang santo, kundi sa mga initials ng mga incumbent provincial officials na naging susi para maging bayan ito. Ito ay sina former Governor Arans at mga board members na sina Navarro at Avena. Arans, Navarro, Avena. Santa Ana. Ang una nilang naging mayor ay si Venerado Udarbe Sr. Santa Pracedes. Isang fishing village ang bayan na ito, na dating naging parte ng Ilocos Norte hanggang 1920 o 1922. Bago pa ito makilala bilang Santa Pracedes,
ay minsan na nitong ginamit ang pangalang Kapanawan at Langangan, isang kasangkapang gawa sa ratan na ginagamit sa paghulma ng putik. Taong 1964 nang maging bayan ito, may dalawang bersyon tungkol dito. Una, ipinangalan ito sa isang santo na siyang tumulong sa mga Kristiyano noong panahon ng Roman Empire. Pangalawa, ipinropose ito ni dating Congressman Benjamin Ligot at inalay sa kanyang ina. Ang mga unang settlers nito ay Ilocano dahil nanggaling ito sa Ilocos Region. Nawala sa pangangalaga ng Santa Pracedes ang mga barangay ng Kadkadir, Lablabig, Mapnang, Union, Kilkiling at Siyamsiyam. Simula nang mapunta ito sa Cagayan. Si Mayor Luming o Mayor Iluminado Madamba ang pinakamatagal na nanungkulan sa bayan na ito mula 1960 hanggang 1986. Isa rin siya sa nagpetisyon noon na mula sa Langangan ay palitan ito ng pangalan. Santa Teresita. Ito ang pinakabatang bayan sa probinsya ng Cagayan. Dati po itong baryo ng Bugay at may lumang pangalan na baryo na Munit. Ito ang pinakamalaking baryo noon sa Bugay. Malaki ang naging importansya ng lugar na ito dahil dito pinaniniwala ang unang dumaong ang mga paring misyonero para palaganapin ang relihiyon sa buong lalawigan. Dahil sa makapal na kagubatan at nagtataas ang puno sa baryo na Munit, ay early 1950s nang tumaas ang demand sa logging industry na naging source of income ng mga residente nito. Kasabay ng mataas na demand ng kahoy ay ang pagtaas din ng populasyon dahil maraming nakipagsapalarang mga taga-ibang lugar para dito na manirahan. Ngunit bago pa man ito ay una nang dumayod ang mga taga-Abra at mga taga-Ilocos regions. June 22, 1963 nang mahiwalay ang baryo na Munit sa Bugay. August 27 naman nang maganap ang inaugurasyon nito. Nagsimula ito sa 9 na mga barangay na naging 13 sa panahong kasalukuyan. Santo Niño. Ang bayan ng Santo Niño ay may lumang pangalan na Kabarungan. Ito ay baryo lamang noon ng bayan ng Tabang na ngayon ay baryo na lamang nito. Si Kapitan Manuel Faire ang nagtatag nito na siyang gobernador silyo ng Tingras, Ilocos Norte. Nakitaan niya ng potensyal ang lugar na ito kung kaya pinakiusapan niya ang mga Kalinga na unang narito. At mula dito'y pinatuloy niya ang mga taga Ilocos Norte. Ipinatayo niya ang Santo Niño Church na alay sa kanyang anak na namatay. Ito na ang tumayong patron saint hanggang sa maging ganap na bayan sila noong November 27, 1897. Ginawa ang resolusyon para palitan ang Santo Niño at ialay ito sa founder nilang si Kapitan Manuel Faire noong 1941. Pero noong 1969, naibalik ito sa pangalang Santo Niño sa panahon ni Mayor Leandro Pagurayan. Wow! Pinabalot ng misteryo ang pag-uumpisa ng bayang ito dahil halaw ang kanilang pinagmulan sa isang kwentong bayan. Ito ay ang Batuaw, nahuni ng maitim at malaking ibon. Marahil ay uwak na nagturo umano ng lokasyon kung saan dapat itayo ng mga paring misyonero ang simbahan. Dahil sa kwentong ito, lumabas ang pangalang Tuaw at naitatag ang bayang ito noong 1604. Ipinagpapalagay nila noon na ang mga anghel ay nagkatawang ibon kung kaya inilagay nila ang Holy Guardian Angels bilang kanilang unang patron na may kapistahan tuwing October 2. Ayon sa kanilang LGU, isa sa pinakamatanda at pinakamataong lugar dito noon sa Cagayan ay ang bayan na ito na inilarawan ng mga misyonero na mga palakaibigan at namumuhay sa pagsasaka at pag-aalaga ng mga hayop. Naging pansamantala itong himpilan ni Commonwealth Governor Marcelo Adduro noong panahon ng mga Hapon. Pagkatapos masakop o mapasuko ang lahat ng mga bayan sa Cagayan,
Ngunit naging pansamantala lang ito at napasuko din noong 1943. Tuguegarao City. Nagsimulang mailipat ang kapangyarihan ng Dayosine ng Nueva Segovia o Bayan ng Lalok sa Vigan taong 1758. Naging daan naman ito para mailipat din ang sentro ng pananampalataya at kalakalan sa probinsya sa Bayan ng Tuguegarao taong 1839 na naging epektibo nang maglabas ng Royal Decree noong April 10, 1841. Isang dating Mission Pueblo ang lungsod ng Tuguegarao bago ito maging kapitolyo ng Cagayan Province. Pero bago pa man ito maganap, ay napakaluwag na talaga at napakarami nitong mga residente kumpara sa Bayan ng Lalo. Ito ay noong hindi pa humihiwalay ang mga bayan ng Enrile, Solana at Peña Blanca. May dalawang bersyon ng salitang Ibanag na pinagmula ng pangalan nito. Una ay Matuge Iratao na nangangahulugang dumaong o dumating na. Ito ay tumutukoy sa lugar kung saan dumating ang mga bangka mula sa Rio Grande de Cagayan. Pangalawa ay ayon sa city government nito. Ito ay ang Tuguegarao na may pakahulugan sa apoy dahil umano ang lugar na ito ay nahulma sa wildfires. Kung kaya pinagdiriwang din dito ang AFI Festival. Kinilala ang Tuguegarao bilang lungsod noong December 18, 1999. Nariyan din ang Tugi at Agaw o Daytime Fire, Taraw Trees, at last but not the least, ang Tubigarao na pangalan umano nito noon bilang enkomienda. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.